Hello guys, bagong vlog ulit. Sorry, medyo late dahil nagka-dengue tayo. Yun. Kakagaling lang natin. Kakauwi lang natin kahapon. Medyo dry pa ngayon mukha ko yung labi. Ito. Tsaka nag-iba kulay ko, nangitim ako sa ospital. Siguro dahil sa sobrang dry ng mukha ko. So ngayon, ang vlog natin ngayon is, kita nyo naman sa title is bike check. Yan. Bakal lang ang baon natin, bakal. So, pasensya na sa sampay. Towel lang naman yan. Tapos yun, yung pag-uwi natin, tinry natin shumot agad. Tapos sumakat yung ugat dahil sa dextrose. So yun, magba-bike check tayo ngayon. Quick bike check lang. Yun, nakakamiss din. Sorry guys, napatagal yung vlog. Grabe. 8 days delay pagka-check ko. Parang di ako sanay. Sorry guys, babawi ako. So ito, simulan na natin ang bike check. Simulan natin sa dito muna tayo sa Manibela. Manibela ko guys. Yan, Easy 90. Tapos yung grips ko is Kench Bikes, Kench USA, pang BMX. Malambot siya, malambot. Yan Kench. Hindi naman kung kita Yan, carbon. So matibay pa naman siya, wala nangyari. Grabe, kinakalawang na siya Hindi na talaga nagagamit. Tapos ito, pang mount natin sa GoPro. Ito pala yung size sa mga nagtatanong. Yan. Ito, halos lahat yan ng parts ko guys, Shopee. So yan, lahat na pala yung sealed bearing na. And pinapalitan natin. Ito, yung headset ko rin, sealed bearing na. Yan, Easy 90. 120mm to guys. Haba yan, haba. Yan. Easy 90 spacer din. Syempre 1G, diba? So yun lang. So sa naman tayo. Fork. Stock nya to Ewan ko, parang pang selt din to guys. Repainted lang. Kulay white to dati. Kasi same ng frame. Pati rin yung rim, di ko alam parang selt din lang din, stock ng cohesion. Yan. Kita pa nga yung kulay, mint. Lampot na nga ng gulong Yun, yung gulong ko pala guys, stick slick. Yan. Ano pa ba? Dito naman tayo sa cockpit. Cockpit. Tama ba? Cockpit. Eto. Okay, bibili nito. Sobrang sakit sa puwet guys. Joke lang. Baka may Zeus fans dyan Okay naman siya. Kaso sakit talaga sa puwet Gusto ko magpalit guys ng Velo. Alam nyo yun. Yan, seat post ko. Nakalimutan ko yung tawag Ano ba yan? Basta yan. Dami ang gasgas So yan yung ilaw natin, tapos reflector para kita tayo sa likod.
Ayan, yun pa rin. Thick slick pa rin. Tapos yung hubs natin, Novatec, 32 holes, sealed bearing. Ayan, bago yung nuts natin sa likod. Buti, hindi pa kinakalawang. And yung pedals natin, bago, please. Kaya tayo nagpalit kasi lumalagutok na. And simula nung nakuha natin yung bike, hindi pa natin pinapalitan yung pedals. Ngayon pa lang. Tsaka socket strap. Yan. Socket strap. Yan. Tapos olive chain. Sorry guys, medyo madumi. Madumi yung frame. Sorry. So, ito guys sa TikTok, marami nagtatanong sa inyo kung paano yung bracket nito. Hindi ko siya nag-build. I mean, nakuha na namin yung bike is may ganito na siya. Bali, dalawa yung ganito niya. Dalawa. So, bali, inisa ko na lang kasi masyado nang mabigat. Bakal na nga yung bike. Tapos dalawa pa yung tubigan ko. Bigat pa lalo. Yan. Yan yung bracket niya sa likod guys. Bali, flat bar. Tapos yung ito na, yung sa tubigan na. Tapos parang iipit nyo lang. Ba't kaya yan i-DIY? Mamaya i-explain ko sa inyo. Ayan, nakita nyo na. Iipit nyo lang dito sa upuan. Ayan. Tapos yan, fix na yan, matibay na. Ayun lang. Sa frame naman tayo. Frame natin is Cohesion. Alam ko face out na to. Matagal ng frame to. Ito pala yung brand nya. I mean model siguro. Yan, nagpagawa tayo kay Andre para makikilala yung bike natin. Parang sa mga Dio, ganun. Ano to guys? Nag-iiba yung kulay. Yan, Motodeck. Idol natin yan. Ano pa ba? Ayun lang, kay Andre din sa kabila. And don't forget to subscribe guys. Bali guys, yun lang yung magiging vlog. Yun lang. Quick, ano ba tawag dyan? Quick bike check. Yan, sana nag-enjoy kayo sa vlog na to guys. Babawi ako sa next vlog guys. Marami pa tayong plano dito sa channel natin. Babawi ako sa inyo. And thank you sa sa suporta nyo sa akin. Yan. Ito yung pixie natin. Baka lang ang baon guys. Nasa legs yan. Ba? Nasa legs yan. Gemboy no? Nag-iingat din naman tayo. Yan. So yun guys, kita tayo sa next vlog guys. Bye. Ay, shout out pala. Magtitingin tayo, wait lang. Shout out kay Jolly Fernando. Thank you sa suporta mo. Tsaka kay namimili ako sa comments ngayon guys. Tsaka kay Tsaka kay Clyde Cairo. Shoutout sa inyong dalawa. Thank you sa suporta nyo. Palagi tayo mag-shoutout ng dalawang tao sa end of the vlog. So, yun guys. Kita tayo sa next vlog guys. Babawi ako. Ngayon, nagpapagaling pa tayo. Medyo mababa pa yung platelets natin. Pero okay na tayo. Wala na tayo lagnat. So, yun na lang. Nagpapagaling na ako sa bahay kasi ayoko na sa ospital. So, yun guys. Kita tayo sa next vlog. Paalam na kayo sa pixie natin. Napakasimple at pogi na may dating. Bye.